Yo, what's up mga kautot? Good morning at magandang umaga po sa inyong lahat. Bago po tayo magsimula, ito po tayo ngayon sa area na ito. Nakalimutan ko yung sitio Mantikyab, Barangay Gisit. At iniwasan muna namin yung isang barangay mga kamotmot doon sa Lagit. May konting problema po tayo doon, kaya dito muna kami buong team sa Barangay Gisit, Sitio Mantikyab. Pero dalawang team kami dito. Yung isang team sila Joey andon sa kabilang area, pero same barangay pa rin, magkaiba lang yung sitio mga kamot-mot. Alright, at uli magandang umaga po sa inyong lahat. Yan po mga kamotmot. Bago po ang lahat mga kamotmot, at tayo magpasalamat sa ating mahal na Panginoon at binigyan naman po tayo ng bagong buhay, bagong lakas at bagong pag-asa at panibagong hamon ng buhay. Yan po mga kamotmot. At panibagong araw, panibagong vlog po tayo ngayon. Yun na nga ay tayo andi dito sa area na ito, sa sitio Mantikyab, sakop po ng Barangay Gisit. Yan po mga kamotmot, ay nagkahiwalay kami ni Joey, pero ang buong team same barangay pa rin yung aming pinupuntahan ngayon, dahil ngayon nga po may problema po tayo sa isang barangay. May something po doon mga kamotmot hapon ng gabi, at medyo alanganin po ang aming buong team doon, aming team pag pumunta doon na wala pa kaming go signal ng Barangay Lagit. Kaya dito muna kami, pinabuti ng buong team, at nag-uusap-usap sila Sir Paul at Mark. Kasama na rin po kami doong dalawang driver na si Joey, na dito muna habang wala pang go signal ang Barangay Lagit. Alright mga kamotmot, good morning sa inyong lahat at magandang umaga po sa inyong lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, saan sulok man ng mundo at sa ibayong dagat. Mega love shout out po sa ating lahat, sa inyong lahat, sa mga bago nating subscribers dito sa Bugalyon, Pangasinan, at may mga bago tayong subscribers doon sa may palengke. May mga kilala na rin po tayo doon, at may mga suki kami doon na aming binibilhan kung ano man ang aming bibilhin tungkol sa aming pagluluto. Alright mga kamotmot, magandang umaga sa inyong lahat. Sana po ay makaabot kayo sa dulo ng video ito, at lagi po kayong nandyan nakasubaybay sa aking mga video, at maraming salamat po sa inyong lahat, lalong lalo na po sa ating mga bagong kamotmot subscribers dito sa palengke ng Bugalyon. Shout out po sa ating bagong mga subscribers dyan sa Bugalyon palengke, at nakalimutan ko po yung mga pangalan, at atin na lang i-describe yung mga kung saan kami sa palengke. Kay Banana Girl, at sa Footwear Mag-asawa, at doon sa may gulayan, at sa karnihan kung saan kami bumibili ng karne sa mag-asawa na si Boss Mike. At nakalimutan ko yung babae. Shout out po sa inyong lahat, ma'am, sir, kuya, at sa ating mga iba pang nasa palengke. Mega love shout out po sa inyong lahat. Alright, at yun na nga, tayo ngayon dito muna maghihintay sa kanila, at mamaya na po kami mamalingki ni Joey pagkatapos dito, at hintayin na lang namin sila dito dahil medyo malayo po ito. Right, at yun na nga, ito tayo ngayon sa paligid. Yan ang mga kamotmot, paligid ng palayan. Area po to ni Joey, kaso nga lang may konting problema tayo doon sa kabilang barangay, kaya dalawa kaming driver ngayon, at dito muna ako maghintay. At saglit lang naman daw to kanilang i-retrieve ang mga kung ano man yung nakalagay doon, net at strap, pati doon sa kabilang
team, sila Joey, Mart at Sir Paul. Doon din sila. Magtambay din muna si Joey Boy doon. Right mga kamotmot. Ngayon, tingnan natin po yung malawak na palayan dito. Kulay green. Ang ganda ng kulay ng palayan. Green na green. At matataba mga kamotmot. May mga, yung doon sa unahan ng konti, doon sa dulo, may bunga na. Yung dito wala pa, itong malapit sa akin, yung sa harapan ko po mga kamotmot. At saka dito, yan tayo sa kabilang side mga kamotmot. Yan napaka lawak na palayan at matataba ang kanilang palay dito mga kamotmot. Meron nyo, napakalawak niyang na yan, palayan na yan. Di ba mga kamotmot? Kaya sagana sa dito, yung lugar na to sagana sa palay. Wag lang bagyuhin siguro mga kamotmot, at may bagyo pa namang parating. At dito lang po tayo, tambay-tambay lang po tayo dito mga kamotmot. At ito yung may mga dito, may mga kambing, yan may manok. Yan po mga kambing, may mga ilang pirasong baka tayong nakikita dito. Ang kambing ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 na kambing. At 4 na baka nandoon. Ayan po mga kamotmot. At ang ating buong team ay dito po sila dumaan sa daan na yan. At doon sila pumunta sa unahan. Ayan po mga kamotmot. At yun nga, dyan po sa daan na yan. At dyan po kami noon kumuha ng water, underground water sampling dyan sa area na yan. May puso or bumba dyan sa area na yan. Yan po. At medyo maulan sa lugar dito. Tingnan mo yung tubig dito mga kamotmot, kulay brown water. Yan mga kamotmot. At ito, tuwan-tuwa yung mga pato or itik, mayroon doon naliligo. Yun nag-swimming ang itik. At tayo'y dito lang maghintay sa kanila. At least silang hihintayin, aabangan dito. Right mga kamotmot, muli magandang umaga po sa inyong lahat. At miga love shout out po. Alright mga kamotmot. Anong tawag dito? Hintay lang namin sila dito, hatid namin sa resort at bago kami mamalingki ni Joey. Alright, at ganito lang muna. Update lang po tayo mamaya kung andito na sila. Alright mga kamotmot, babay muna. Yun mga kamotmot, andito na sila. Ayan at nag-iisang car na apo, harap ka. Ayan. Ayan si As. Good morning mga kamotmot. So what up guys? Si Birthday Boy. Welcome back sa aming channel, no? So andito kami ngayon sa Bugalyon. Yeah. Pwede sir, pwede. Yun si Birthday Boy. Sabi nga nila mag-vlogger daw. Ayan, at na sila. Okay, naka-open na yan. Akyat na kayo mga boys. Bilis nga lang, no? Talagang mabilis lang, no? Hindi na sila bakit eh. Hindi na umakyat. Nabayaan na naman Nasa condensation lang po kami. Kaya mamaya, di na ako akit eh. Nabayad yun eh. Hindi ko mga. Okay. Yan po mga kamotmot, at kami babalik na ng resort at mamalingki. Right.
Kita-kits na lang po tayo doon. Ay, si Martin pala. Yan, si Martin. Yung mga kamatmot, andito kami ngayon sa andito na kami sa resort at galing na po kami sa isang barangay Kisit at nag-uusap pa si Sir Paul at Mart at ngayon pa lang i-retrieve yung nailagay nila doon sa may barangay Padilla Lagit kasi nga po ay kaya tanghali na i-retrieve na yon, ipo-pull out na po yon mga kamot-mot dahil nga po ay may kunting problema po kami kagabi at hindi naasahan na pagkakataon na may ganong problema kaming mahaharap sa area na yon. Kagabi po yon mga kamot-mot at minamabuting hindi na lang babalikan yung barangay na yon dahil nga po ay may problema ang buong team yan at ngayon na lang po namin pupuntahan pero hinihintay pa namin sila Sir Paul at Mark at buong guides. Yan po mga kamot-mot. Ayan at andito sila ngayon nagpapahinga habang naghihintay ng ML. go signal. At kasama dito si Warren. Ay si Warren. Si Karen. Ayan po at yun na nga po ay kami pupunta ng barangay ngayon. Tinintay na lang namin yung punta na tayo ng barangay ngayon doon. I-retrieve na yata yung mga ano doon. Parang iwanan na yata yun o ano ba, di na yata itutuloy yun. Pull out na lang yung mga ano lipat na lang. May kasama tayo, Kat. O kayo saka buong guide. Tapos sila Sir Paul. Ayan po at naghintay pa lang, hintayin lang natin yung go signal nila. Ayan po mga kamot-mot, dito lang po muna kami maghintay sa go signal ng aming mga team leader ng company at team leader ng RE. Right mga kamot-mot, yan si Ashley sa likod. Ashley, ayan. Kagigising lang daw ni Ashley, kararating lang, kagigising lang daw niya, ay napupuyat yan. Ayan po. Right. Yo mga kamatmot, andito na kami ngayon sa barangay Lagit. At hinintay na lang namin yung barangay chairman o yung go signal. At dito na po yung buong team ng guides na sila Sir Paul, Jason at Mark ang kasama. At ito yung ating buong guides. Dito lang kami maghintay. Yan po. Ayan, mga guides natin para mag-retrieve sa mga net at trap. Yan si Ashley. Dito muna kami tambay na kamot-mot. Right. Hintay na lang ng go signal. Mga kamot-mot at ando na po sila para mag Nabigyan nila yung mga gamit nila nung yung mga GPD. nung nakaraan. Yan po mga kamot-mot, yan po yung GPO ng barangay Lagit. Si GPO Tenorio. Yan po mga kamot-mot, ando na po sila para i-retrieve yung mga gamit na nandoon sa andyan sa area na yan. Ilan sila lahat? 6 na guides. Si Sir Paul at saka si Jason at si Mart at isang GPO Tenorio ng barangay Lagit. Bali ano sila? 6. 10 sila lahat mga kamot-mot na nun. Puro kalalakihan na po yon at medyo nga may konti lang naman mga kamot. Kailangan lang natin ng dumaan ng ng barangay bago tayo pumunta rito. Alright mga kauto, tayo ay magtatambay po doon sa may sinabi ni GPO Tenorio sa may kanyang bahay. Doon po tayo magtambay ngayon dahil tayo nag-iisa lang po dito. Yung mga kamot-mot at
Time check po tayo mga kamatmot, 11:20. Andito pa tayo ngayon sa area na ito at dito po tayo maghintay sa buong team na nandoon na. At kasama nga po si GPO's Tenorio at As Tiago. At ito pala yung sinasabi niyang bahay po nila. Andito, bahay ng kanyang biyanan. Dito po sa area na ito mga kamatmot dyan. Yan po at dito lang po tayo magtambay mga kamatmot dahil walang halos tao doon sa pinagbabaan nila. Dito lang tayo. Ayan po mga kamatmot. Update lang po tayo dahil walang tao talaga doon mga kamatmot. Din natin alam yung mga dumadaan doon. At bihira lang dumadaan doon. At maganda dito tayo magtambay na malapit sa mga kabahayan mga kamatmot at andyan lang po yung bahay ng tanod na kasama nila doon pag-akyat, right? At hintay lang tayo dito mga kamatmot kung anong oras sila makabalik. Di ba mga kamatmot? Muli magandang hapon po sa inyong lahat. Yun, bye bye. Yan na po sila mga kamatmot, nakarating na po sila. Ilang piraso yan? Ito, sir. Kompleto? Ito. Ano yung kulang? Yung net? Ay, hindi yung net. Talagang pinol out yung isa kasi punit. Okay. Nandito na po sila mga kamatmot. Ayan o. Careful. Hello po. Yan. Hello, mama, right. Alright. Tatali muna natin yung ano. Kailangan pa bang gamitin yan sir? Di na? Hindi na po. Di na. Pwede na itong silap yan. Okay. At tatali muna natin. O doon na. Doon na, sir. Para Sige, doon na. kami. Sige. Okay. Ha? Sir. Oo na po. Sabi po. Naman kami dito. Pwede wala dyan ako. Dito kami na. Karagpas sa tay-tay. Resort. Lagi resort. Aman na may para pag asinda. Bago para pag asinda. May wajad kid. Hey. Ito lang kami nagtagay. Kaya na may sigong punyay. Wala. Ayan po at balik na kami sa resort. At ba't parang ayaw mo ng nigas na yung ano mo Mark? Okay. Yun. Isama pa natin si Kwan? Isama ba natin si Kwan, Mark? Itaas na lang natin. Baka maglaglagan yan eh. Pwede sana ang tinalian sana yan tapos ilagay sa likod. Dali naman ako. Pwede naman. Parang ayok. Ha? Siksikan sila. Doon na lang daw eh, sabi eh. Mga kamot-not, kumasya kami. Pasamahin natin to si Kwan. Oo. Siya? Ano ba ito? Hanggang dito? Diyan lang yan. Mga admin siya na, baka naman. Udahan ko naman ito lalagay. Nakasya. Yan. Hindi po mga kamatmat kami babalik na. Right, kita-kits lang po tayo. Mga kamatmat, tingnan niyo po ang paligid. Ang lakas po ng ulan. Ayan, at dinig niyo po ba yung bagsak ng tubig? At ito po yung aming daanan dito. Binabahan na po mga kamatmat. Diba? Delikado to. Pasukin tayo ng tubig dito sa yung mga kamatmat. Yun, magandang hapon po sa inyo lahat. Malakas ang ulan. Yung mga kamatmot, magandang hapon po sa inyong lahat. Ay tayo ay nandito sa loob ng kwarto at tayo ay
tanggalin natin itong mga battery nito mga kamot-mot. Natin ito siyang i-charge. Itong mga battery na ito. Hindi po itong tatanggalin ito. Mga kulay asul. Yun na nga. Tatanggalin po yung mga battery nito mga kamot-mot. At itong i-charge. Yan o. Diba? Isa. Dua. Ito yung ating ginagawa ng kamot-mot. Habang wala tayong ginagawa dito, tayo'y tayo'y ano dito, tayo'y tanggal ang mga battery at i-charge ang mga battery. Yan po. Yan. At ito po yung ano niya mga kamatot, ito po yung charger. Dito natin ilalagay yung battery, right? Kapag tayong nagtatanggal, kakabit po tayo ngayon. Yan. Isasalpak natin. Yan. Para mga kamatot. Yan. Oh. Battery charger. Yan. Yan. At ito pa. Yan. Ngayon, isasaksak na natin ito mga kamot-mot. Yan. Ito mga kamot-mot. Uy. Kaya. Watch natin. Watch natin. Mga kamot-mot kung paano natin mga kamot-mot. Yun yan ang mga kamot-mot, nakailaw na, nagcha-charge na po yan mga kamot-mot. Kaya yan, kaya na natin yung mapuno dyan. At papatuloy natin ang pagtanggal ng battery. Yan, tanggalin natin yung mga battery dito. At yan, lagay natin dito sa gilid ang mga battery. Habang wala pa, tayo'y magtsatanggal. Yan, diba? Kasi mga kamot-mot, ginagamit po ito nila doon mamayang hapon hanggang gabi. Kaya kailangan ng may ilaw, headlamp kung tawagin mga kamot-mot. Headlamp. Diba? Marami po yan mga kamot-mot, 10 piraso po yan. Bilangin ko yan mamaya kung 10 po yan, di ko nabilang. Yan. Yan, tapos ng mga kamot-mot, wala nang battery yan. At i-charge na natin yan mamaya. Bibilang natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Uy, 11. 1, 2,
Ulitin ko mga kamot-mot. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tama mga kamot-mot. 12 kulang ng sino ba? Dapat ilan ba yan? 11 lang mga kamot-mot. Alright, at tapos na po tayo tanggal ng mga battery mga kamot-mot. Siguro hanggang dito na lang itong ating vlog mga kamot-mot. At magandang hapon po sa inyong lahat. Ang oras po natin ay 3:11 ng hapon at tayo maghihintay lang sa mga go signal kung anong oras po kami babalik doon sa Barangay Gisit. Sa Gisit na kami mga kamot-mot, hindi na po kami pupunta doon sa Barangay Lagit kung saan po kami kanina. At iwanan na po yun kahit di yun natatapos dahil nga po may something po tayo doon at may kakaiba pong galawan doon mga kamot-mot, kaya hayaan na yon at doon na kami mag-concentrate sa may Barangay Gisit. Alright mga kamot-mot, muli magandang hapon po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang ang ating vlog. At may kasabihan po tayo, ang paa lagi sa lupa, ang mata sa langit. Hanggang dito na lang po mga kamot-mot. Andito tayo sa loob ng kwarto. Bye-bye po. See you next vlog. I love you all po. Bye-bye mga kamot-mot.